Ano, makaon ka na? Makaon na ako. Kaon ako itong prito. Ikaw mo makaon. Mga sa ito. Alam, di na. Ganang 28 yung saksak na. May siyempre, nagumata na sa iyo. May palisaksak. Maka-expire na yung binakal mo. Ako yan sa nagreklamo nga niya ako naman. Ano man yan? Puro na tanong. Yan na.
namin.
Open tower. Ito tawag niya, tawag the dates. You know, the public visa sa doon, July 4, 28, 2024. Ano yan, na-paycheck? Ano yan, na-paycheck? Ano, Board. ah,
kang ano baga, ang first baga, may 1 tapos SD, second, city, third, ano, RT, fourth, TH na. Dapat din naman ito. Sabi ko ka na yan. Boto mo. Hindi ka.
Open the door. Ha?
Nag-work ko sabi ka. Yan, kaya.
ka, buwan eh. Ayun.
Kasi nga naman yung puno daw nga dito, kaya nga yung Bakwayo. Yes, yeah. Bakwayo. Alam mo na yung puso mo daw, lukso, tulo-tulo mo na kung lukso. Hindi mo explain. Pero mo siya pa din. Hindi, ano yung siya. Kailan nga maglukso ko dyan, hindi lang ako maglukso. Tulo mo isa na. Di mo nag-explain. Hindi mo nag-feel, nagatuloy mo sa mga lukso. kaya pala na ako kasi bilang ko ang bisyo. Kaya pala mga alam na ako mga
Yes. Ano? Ito nga yun. Uy, shit! Bibili ako ngayon yan.
ako sa lumahan. What's the chat? What's the ay, kaya ko ayun. Ako, salamat eh. Kaya ko na tayo ba? Kaya kami. Buka ko. Oo, pwede ka na. Woo!
Nakakamangan. Gusto ko ito.
Kaya, dahil yan sa may kapula, nawala. Ganun lang po. Kaya kape. Yung white mo po like. Kung makasay ka, baka lalay lang mo yan naman. Kasi yun pero manalo sa tinapin ka. Ano? Kasi go. Manalo sa tinapin. Ay, ikaw, wala. Ay, ba? 165 po na natin. Ano? Ha? Ha? Ano? Ako lang ito. Alay, nakulong sa Marapakit. Ano na tunay yan? Noon, meron pa ako. Malit yun. Dati nagamit ang adobe. Pero mga naman, mga dito. May multo na pa. Pero multo na.
Saka yan yan na ito. Kahit ito na ito. Sa tray. Dalaw ko yan. Tikong Rio. Tikong. Sa tray. Then, ang tray. Mating lang. Masakit ka sa taas? Meron pa na ano. Pagkasa. Ito. Ewan. Masakit ka na rin, hindi tawag. Kalaman, sir, ko rin, sinabi. Oo. Kalaman. Yan, karamata. Ayun, dalawang mo pala. Ano yan? Kalaman. Kaya, kailangan yung tapos ano, Tama po dito. wala rin yung parang napakarayan sa kapan. Yan. Marami doble. No. No. Uy. No. Bang, palabas na. Hindi ka naman sa kilit. Oh!
Lagi nito rin dapat tulog kita rin. Tulog kita ay lagi nito. Hindi mo kinakasakay pag sa Ito dapat niya ikita nga yun. Kasi kayo kung saan tayo. Oo. Saan ang ganda rin? Sa pulis. Akala ko ano, sunod na. Ang kitika ko niya. Una sinagyo. Una sinagyo. Nawara. Ayun ko nakasunod ko. Ayun. Ayun. Babae ni. Kawawa, kawawa. Masak kapag ganito sila, nagpapusik sila. Ben, ang piso nito. Hindi ko like kayo. Doon sinabi niyo, dali-dali. Maganda naman. Pagka ako pan-red, dito na rin. Isa pa. Kaya ano mo na rin. Ano ba ito? Tapos nilang wala.
Kaya kasi ano makita kami na lalagay mo namin. Talaga nga sa tao. Hindi ba kayo? Alam. Nagbuhat ang tao ng mga ano. What's the word to? Mabal na kinapa. Ilaw na. Okay. Higit ka. Ayun, hindi pa nari pala nito. Buwan mo na namin. Nanapunta. Alam mo, hindi mo pwede. Hindi ako. Hindi ako pakikisan. So, Ngayon, nasa ka lang sinabi. Nagbalanggaan. Bari. Bukan dito. Ano to na bitin? Oh. So, ito may Dahil, ganyan ito. Wala ba sa pala tangang yun? Tayo, hindi ba yun? Wala sa pala tangang Here's that. Tulad mo. Tulad mo. Para makapatid natin. Pag-cycling, wala ba
kasi pinag-iwan. Dalawa. Nag-iwan na dalawa. Kaya ito si KJ. Ha? Kaya lang, buti tayo. Ayaw na hindi mo boy. Anak. Ano dyan rin, sasama ko ano. Ganyan mo ulit ito. Laban na naman, CJ. Nahanap ko sa live. Ito na kami. Ito, boy. Red, red, akan red. Yan akan sinabi. Palitan pala. Yan na yan, yan na yan. Out na. Wala tayo kape. Wala kape. Open man tayo. Ba, ay siya agiter? Bayadan mo, bayadan mo. Bayadan mo. Ito. Yan si Krayo, dali, Krayo. Wow. Tayong flame. Ito nga, Nice one. Sabi mo, I pay, I pay. Inulag ka. Ano, fried, right? Fried, sabi mo, fried. What the heck? Marta, magkita ko yung kitang kalaban rin. Gano'n man sila pag-update ang all, tas duro update. Kalaban na pa itong oras ng mga na ano, naka-update. Magkarala, magkita sa ano, di ba? Ay, sa pangalan? Fried. Right? Baka sana, baka mag-abot ng speaker o kada ito. Minum ba ako maayo? Kung yung mga sakit yan.
Then yan. Dishwashing ako kamaya po. Mamalin mo rin. Ito. Nakalaan yan. Isay ka mo dyan, pre. Ikaw ka na rin eh. Sa DB. Baka mo nang ka din eh. Turo kasi nasa DB. Huwag ka na. Turo kasi mo. Bako dyan. Ayun. Bako dyan nga eh. Bako man nga dyan. Ito ang radio. Yan. So, X. Zero. Yan, ito na nga yung pumi. Kaya magpala ka. Okay. One. Isa pa. Isa pa. Ito na. Isa pa. Isa pa. Isa na yan. Mga pesta po. Dahil ka, bawa niya, italogan niya, may isang lao. Ano, di ka ba ka no play? Kapag ka mura mo dali. Ano na ba? Hindi mo nag-send niya. Ano ba? Diba hindi yan? Hey! Police station, county. Okay, about. Police station. Ito, right, Tabang, Ray, tabang. Play. Kaya nga, stop. Apa de po na stop po? Tama, nagluwas na ang bigla sila na yun. Kaya stop. Dapat na stop. Stop pa lang. Ayun na. Ayun ay parang Saan kayo? at hindi sa kasal mo play. Na pa yan eh. Baan. Ano ba? Basta yun ako. Scenario ay yung
Yan man ang may stock. Yan na yun. May stock. Lapit nga dito. Lapit ko na ito nakapit. Pagdulog ang taan, di mo na makapagpapalalan. Pwede na rin, kanari, pwede na natin. Ito na kayo ito. Ito mo. Lahat yung karamahan. Wow, more niya ano, niya ito. Ano? Ito, Yan mo? ito lang mo lang. White, tapos ano? Ang bakal. Ayok. Ha? Ako din na kasi raw. Anong gumagawa mo? Bigit at ako. Kapipon mo kapilog din na. Yun, talaga ako. Red, bulan na si ah! Binasa na ko sabi, oh. Bakit ito din? Sir, layout po siya nga Gusto ko ka daw, Chris. Sige, mag-cross ka dyan. Ayan ako. Yo! Yo, video. Pwede na.
Pansin na nga. Sa video lang sa ako. Sige, di ba na-stamp ko? Di ba ako na-stamp ko? Baka din ako nga itong pistol ang gamit ko. Kaya na-stamp ko mo. Baka lang ko. Pagkano pa? Yan ako nga rin. Ako naka-play. Hindi ka kang ano. DJ. Bakit ganyan naman? Diba? Penguin na night. So, ice cream pa guys. Ano? Dito. So, alam mo ano ba guys? Is 2 week. Ito ma. Sa akin pala. Ganda ko din yun. Ganda ko pang-play. Kapila. Ganda nga yung medyo. Ngayon na ito. Mahal ko po eh. Kapag gusto ko sa atin, kaya, ganda mo na. Diba niya, guitar, design ng mga play. Teka, dapat pati ka dapat. Ay, ayaw na naman ang ay ko. Ito natin. Kaya, ito sa bibiyan, direct. Tagalog. Oh! No! Peter. Alam mo na tamaan. Oh. Papasok ko sa duro kay ano. Ito sa kapit mo. Mahap na pa rin ako. At nasawan. Ay, bayan.
Sabi ko mo, Moses, siguro, Talo. Sutang mo pala na dito, di ka. Wala, tuloy. 5 ito, bakit ka pa subas mo? Tuloy sa ano, sino ba yun? Yan ano. Hindi ako may boy. Hindi na nag-trace siya, tapos nag-work ka. Natabusin mo na ako niya mo. Magano ka na God? Kami na niya. Ano yung kaya po sa kagabo? Sugat na nagiging sa mga hindi. Natulog ka sa akin mo, natulog mo. Italiano, Italian, makakalabang ka din pa din sa tuloy. Ayan, tukro. Nagtukro siya man. Gusto ko pag nagtukro ko sa tao ko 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 yung mabuhay na yung mabuhay. Karamihan ito. Ito matitip sila.
Ay, matulog na. Ay, Sadya. 11:45.
baboy. Okay. Oo, tama.
Comentarios.
Hindi po tagal.
pa daw. Tama. Wow. Wala pa.
Bye, bye.
Bala. Coba aku. Wala na yun. Hindi ako dito sa lubaga. Hindi ko alam ka. Hindi ako na. Parang kita pa. Ang gusto mo. Hindi ko ito mga
O iba naman ang wait at 1 and 2. Kabila ko ang niya. Ay, tinatapo. Kami tinatapo. Ano pag hilingon? Bawa mo na hindi pa po. Wala na sila. Yang tamu ka. Ay, puta ka.
Ano? Wake up. Ibu baga, din niya, sabihin niya, basta sa to, sa to po, Open ba? mo, Nag-vote ka ba may ano? Magaling ako. Hindi ka ng pinakamadali sa iyo. Meron pa ba? Wala mo ba?
Ano yun? Ah, mas magaling na yun. Wow. Iba ako. Ang ito ko awan sa ito. Crafting and building mo. Ayos ko. Kulay ba gawin ito? Ako. Kulay. Na-install ko yung dati. Kahit naman yan. Dapat ito na lang yung tubig. Ano ba pag stay sa tubig? Mga tubig nila, mga kahit. Dahil, yung mga ano man daw yun? Nakagibon ako yan. Story.
Ayun, naging buti ko. Hirap. Ano? Ganda. Ah, sabi ang ano, yung mga yung pantay din, yung mga butik, mataro mo matatawag ka. Grabe na, magdugong Duterte. Ligong Duterte. Rodrigo Ligong Duterte. Hindi pa na yung Ano ba? ay luwag. Okay sa po. Mabait na siya. Necklace data. Ito yung dapat yung Hindi na ako magkailangan pa. Talagang dambutik ka.
Ay, mahina ko sa TV. Ay, hanggang TV. Ito sa iba ko, yan ang alam. Hindi, madali siya. Sabi, kaya na kulang mo yan. Pero, wala lang. Hindi ko
Chicken. Ang butik.
Kapandaan mo siya mo. Salamat po makatulong ako. Sa APC ba? Dua lang ako. Dua. Ano pala yan? Nakulit. Ano po na? Ano lang? Ganyan, ano po? Huwag lang po lang. Kung kumain pa, mga plano. Mga makakot.
ako kung walang tao sa dito na dito. Palagi ako. Alright. Okay, so. Nakakatayo po na mga alaga. Nakatayo sa may sakit. Nakatayo po na. Pero di na. Ako man yan. Kaya man ako nag-take ko ng mga update. Lagi ba sir? Pero siyempre, mga na wait, tawagin. Pagkagalat ko sa isa. Pero hindi mo Ay, bakit gawin natin? papakauwi ko lang. Pagayin mo siya. Makakatay ko. Makakauwi ko ba sila? Ang kani, mag-uwi ko na lang. Tapos makakatay ko na naman. Kailangan, malambing na kami. Ano mga Ay, kapag di na lang, ito, never ang mga boss. Kaya yung tapos yung meron kasi apat ng ay, pwede ko pa rin yung gusto. So, pangarap ang isa sa Ikin ang nagalang. Kung may tabi, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yan. Nice one. Naubos. Kinibuhan ko naman ang tiyan. Ay, magaling na yan. Magulungan niya ng parents. Pero, ano nga? Inapot kayo ito sa Kasi sa
Hindi parang relax na kasi. Hindi na kami sa salo. Sala. Anong pinakamahirap naman? May pinay. Grabe na, matagal na. China. Philippines, Ito yung Ay, atin. Dapat nila sa ako
Luxembourg, bago na ako yung SA. Ah, Budget. Baka mag-Luxembourg. oo. Kasi, ang kung sana, nasa China na yun. Oo, may utek ka, utek, Yen kaya magasimba. Yen. ang yen, sa Japan, wala ko sa Ay, ano pa nagkakaroon? Madayo ko ba ang signifikan? Tapos nasa takot na. Malaysia. Grabe vlog na ito. yung magkakabit ko. Next call ba sa inyo kaya ba wala ang magiging convey? Grabe ka. Naano sila ba sila? Yan, dapat Napakapot mo na ako. school. May interest na nakabigyo yan. Eh, Wala dyan. Kung paano daw paano yung mga kaya ko kasi matay ka mo talaga pinigil sa matay ka mo talaga mga ito. kaya pala ako iyak si Aki. May ano, bullet. Napakaroon, wood yung first one. Matay pa, yung sa paano Madayo ka pang gusto. May why naman ito dito? ako sa inawit. Matay mo ka makapituhan na pagkutibo. Tatay.
Bayad. Ako ang bayad sa akin. Bayad. Kaya nga, ito ang bayad. Pag mga, pag bako na uli ako, papapulot na naman ako. Ang po yung tao. Maduman ang lang sa habit ko. Kuhanin ko lang kasi. Kuhanin ko ako. Pinalitan ko. Pinagawang ko sa Philippines. May nagadan ako ng Philippines. Ubus nila. So, kumalong na ako sa mga taon. So, nasa ubos. So, nasa ubos. So, nasa ubos. Tapos, nag-inom ako kay itong bad omen. Pagkatapos kay itong 100 omen, bad omen. Pagkatapos kay itong pagkatapos kay itong what? Pagkatapos ng 100 minutes, kampun sila ito. Nagduman ako sa military. Dahil natapos, dahil sa bad omen, nag-rate. Ikaw mo ba kayo mo sa ito? Nag-rate. Nag-rate. Ah! Nag-rate sa mga kiligin. Kung yung habit ko, inalitan ko po ng dayo. Magay ako sa dayo right. Inalitan ko ng dayo right. Dayo. Tama nilaman ko. Mas lalong nagdayo mo. Wala ko talaga ng dayo. Tapos huli, kapalitan ko. Ano yun? Sarap.
Tayo. Bakit? Thank you, sister. Mister Tulad. Dito sa Islam.
Hindi lang. Sa black transfer niya. Madong-dong Pilipino. Zero na kita. Kahit na kita. Doon sa grupo na. Doon like mo. Ang coach ba? Ang coach sa minute. Kasi ito. Buto na kasi ito. Pero kalaban mo Ray, kalaban ko hati ko Mika. Dahil, Kalaban ko Mika. ito, Babae tapos lalaki yung kaso ng ano, video, no, dito. Kasi naman kakalaw dito sa kahit Ano ba yan? Earth side. Kaya natin alam ka na naman na yung kalawa. Hindi ko gumastan ko. Saan pinag-wala? Kabriyan ko. Yan, pinag-wala. Yan. Kabriyan. Mika, ano, Mika. Mika, Oh. Milano. Tapos so, very bad tayo nakamaskara. Pag-o pala sila duwang big goat, big goat na babae, big goat na lalaki, both standard din. Okay. Eh, No! Si Scotty, Kabriyan. Kay si Colombia. Di ba yun? yung Dio sa may gasolina sa may taas. Ayan, ay taas. Basta sa may taas, dito sa may ano, yan o.
Yung mga mabing, Hindi mo makapalog sa kailangan. ay, sa Kaya ito pa yung nabalitaan ng tao. Kaya na, kaya na. Yan, yan. Race ko nila. Wala. Kasi isa naman dahil. Kaya nga, race ko. Pagbida ang ayaw. Hanggang Ay, pero. Bako, ano, dahil man, sa isang game, ano, sa ano, madaw na Pilipinas. ito yun, video. Pero makuha mo siya sa kanila. Oo. Siyempre, ngayon, kasi kamulang kamay na hanggang detention, Kaya, wala. Wala na, wala na. Wow. Wala. Kung bakit natin sa namin, isang mga yaon dun sa hindi. wala. Dapat na ako. Ano? Dapat. Grabe ang dun. Thank you po. Bakit ito mga nayak magkita? Daw na Mas madaw sila. Diyos yan. Mas madaw pa sila. Tinatakat ka na nila. Kaya ang tamba. Wala ka ng ayos. Sabi ka na, madilagan na, madilagan na. Ka? Madilagan. Iba, madilagan. Sixty, 75. 2 minutes sa yung nag-lock ka. Baka kaya, niluya na ako. Gusto ko. Isa ang bench nila. May mga bench kita play. Yes, lang. May mga bench kita play. Ako na ba yung Hindi mapalit kay Ipigod mo mo. bakit sila yan si Junma? Bakit mapalit ko? Alam ko, station na ako. makakalay ko si Juray. Dahil naman. No, yung finish kasi isa. Para sa report time niya. Iba yung overtime. Hindi ka kayo ng panganganig ka, nag-COVID. Tapos yung Quick that ba kasi ay sa side. Guloy. Side pa na.
Ay, ano ka? Line na nakadepend sa'yo. Ang gusto ko, Yan, ang number 10. Dahil sa sila, ang gusto ko mag-ali ng para mo. Malak nito. Kung nasa Miyagi siya, silip ng ano. yung willing na Huwag kang nakasagala siya. Sa Thailand, ito ang pinipili. Ano naman siya? May ginamit ko na. Kung nakalit na ano ko, ang dami ko. Alam kitang dua. Kape. Nag-count mo sa isang tulong. Sabi. Oo. Ina. Ito na nag-iitaw na ngayon sila. Bigla lang. depende. Paper yun. Isa yun ang gusto ko. Ano? Latvia. Wala ako siya eh. Georgia. Si Davis Bell. Kaya ako diyan. Ititignan mo yan yung pagsisimba ko. Wala ka try mag-free ka. Ay, nandiyan ang USA. Okay, sticky ka ba? Ano lang yung mga kayo Diyan talaga. Ako ka lang dyan. Kuya, wala. Ilan na si Bonnie sa mga bata. Ay, may Masaya sample. na ako mag-lugit. Ah, Sa taas, sa to. Pero iba. ODQ. Qualifier. anong closing rules ka? Ano yung say out? Sa to, maraming kipag-edit. Ano kay Tare Roque. Balang rin. Hindi may ang voter pero paano Let's go. Pwede mo malaman sa mga sa Pilipinas. Ito po yun. Yan sila kung Isa yung stuff na. Mas iba yung mga pinagagay na nanulit na daan. Kaya mo dito.
Ano kasi ba, boss? So, nakakailan ko para ba? Wala, ipalit kita. Ako nagbabalin ko. Makasip. Lemon, madali. Nag-90 po kita. Kita ko na 90. Hindi ko ba 90 to 92. Malay. Dalawa no. Malay. Malay. Bayad. Rate, Wala na kung talaga natin. kuya, Eh, sisilihan mo na. Ay, wala. Tawangan ka sila, tawangan ka sila, tawangan ka sila. Wala na lista? Ito ba yan? Tawagin mo tayo.
Dahil, sulit ko po yung po yung hindi mo na kami. Kung ako makakain, di ba? Wala na ito. May shopping pa naman. Bakit yung nakalaman sa akin? Brazil, kung ako makita sa inyo dito sa akin. Ay, Eka. Ikaw, number 6 Ito, ikaw ang mga 18%. yung sa Ikaw ang mga 80, ang mga 80s, 80. mga 1980s. Cookies kami. Ikaw ang mga 70s. Ba't ako Brazil, number 6? Bakit na yung pati ako sinatoy. Yan po, yung nasa ano kalaban na, yung lalaki. Ano, tawa. Yung naan. Yan ang kalaban mo, yung naan. Walang kalaban sa kasaboy doon. Kasi bakit niya ako na ito? Ito nga, ito. Alam mo,
Kapalil. Ha? Halo yung pinipigil. Pero, pampagayon sila eh. Pagkaroon. All in one topic. Kung ito rin yung sinaw ng tao doon sa nasa aeroplane namin yung inspirado.
Di ang meaning mo, gusto mo kung bakit ka iba ko muna. Ang maling, makabibag sa iba. Iba ko muna. Bigla ko kukuha na ang sobrang. Hirap mo sa pagkakamali. Hindi ko masasabi. Napagod. Pwede ka alam sa mga bilang mo. Motivate na po ito. May sayo. May ba dyan?
nasa police ko, hindi ko police na may ganap ako sa loob ng buhay. Eh, di sa sabi. Okay. May kinaklasik ako. Ha? Klasik na tayo. Outside to, for, for, Mama ganun. Mami ako. Ha? Mami ako. Yan ang gusto mo. Right lang.
Tapos kung mangyari yun sa babae, okay. Hindi ko paano kung nakakatakot yung parang, hindi ako sa Yung makakalaban sa dito. So what?